Pamate. Participants, pamate. So, ang basihan niya. Ito, Nay. Yan, sa kagwapo, mabira na. Ang pisa, mahalin na tayo sa bigas, automatic daon. Yan, pwede din. Kapit lang, kapit. Yan, tingnan mo. Sige. Ready. Pamate, ay, wag pa nagsugod. Ay, nag-ano na kami. Ano? Dos! Pagod. Ano? Dos! Tres! Go! Wala silaw, wala! Wala silaw! Kulintas na! Balak siya ako! Ari o! Bukas na! Ari ang pabango sa kulintas! Ari pa! Tawag na nila! Tawag na! Usumpay pa sila. Patas na sila! Patas na sila! Ayun! Kaya mga tao, sumpay. Pwede na binigalis to no? Pwede na Alas katunay. Oy, sumpay tao, urang! Pinalas. Oy, labaw! Oy, labaw! Arba yung tao! Sumpay ang mga tao, mga tao. Sumpay, mga tao, sumpay! Oy, amang inabaralan ba? Wala ka steam doon? Sunod mga tao. Sige, sumpay oy! Yaro ko lintas! Ano may buko? Wala sila kabuto! Namin na ito po. Pinaw. Kanto ko. Oy, kulintas! Oy, sumpay! Diyan ang kulintas oh. Uy, ari ako. Oy, labaw! Atrase. Sumpay lagi! Uy, namin na! Pwede ba? Ako, ni Boss. Ay, pasal, Jason mo na